And then, na-mention din yung names ni Agojo, or man Agojo. Sinan nila? Ni Bantag. Against yung murder case. Tapos, binanggit yung name ni Agojo kasama sa correspondent ninyo. I recall... I don't even know that person. I know he's detained. Mm-hmm. But I don't even know him. I've never met him face to face. It's okay. Ano yan eh? Maybe desperate acts of a desperate person. So, yun nga mga idol, no? Ang sinasabi ni Secretary Boying Remulla na umano'y desperate moves, hindi niya daw umano kilala itong si Agojo, ang isa sa mga nagutos umano dito kay John Escorial para ipapatay itong si Kat Percy. So, ano nga ba yung katotohanan? Hindi nga ba kilala ang itong si Agojo ni Secretary Remulla? So bago natin pakinggan itong mula sa vlog ni Jojo D. Guzman, ay migalab sharat muna sa ating lahat, isang mapagpalang araw. At narito po tayo para sa panibagong update. Paugnay nga po dito sa mga kaso na isinampa ni General Gerald Bantag dito kay Secretary Remulla kasama si Katapang at ilang mga inmates na sinasabi ni Secretary Remulla na hindi niya umano personal na kilala. So pakinggan natin idol ha. Ito galing to kay Jojo D. Guzman na may diretso o may direct siya na contact na connection dito kay Attorney Balisong, which is doon naman ang gagaling yung mga dokumento na ito, yung kopya na ito, galing mismo kay Attorney Balisong. Dito sa Section 37 sa file case ni DJ Bantag. So malinaw, the Act of General Gregorio Katapang is consenting for the transfer of Agojo and the other PDLs from the ISAP and the NBV to the NBI confinement facility shows that he was in conspiracy with Secretary Remulla in the commission of crime of murder which makes him criminally and administrative liable. Nako, Katapang, yari na. Nakita dito Act of General Gregorio Katapang consenting for the transfer of Agojo and the PDLs from the ISAF and NBP to the NBI confinement. Diba? Ito ay ayon sa utos ni Secretary Remulla. Ayun, napakalinaw mga idol ha. Pakinggan natin at ayan, makikita natin napakalinaw. Hindi ito fake news, hindi ito sabi-sabi lang. Tignan natin ha. Naka-annexed yan. Annexed F, annexed G. Ngayon, tignan natin. Baka sabihin nila, gawa-gawa lang to. Ito po, tignan natin ang mismong sulat ni Boying. Ano ang sabi ni Boying? Hindi raw niya kilala. Hindi niya kilala si Agojo. Pero, tignan nyo naman to. Bakit siya naglabas ng order. Ayan po. Binigyan niya ng order si Katapang. Iyak ko mga idol. Napakalinaw ha. Ayan. Galing mismo yan sa Department of Justice na memorandum. At kung makikita natin yan, naka-remarks. Urgent. Napaka-urgent. Napaka-importante pala. Yung pag-transfer din ito kay Agojo. German Agojo Ilona. Sino nagsulat? Si Secretary. Malinaw. Ayan po oh. Ayan no. Sinong may pirma niyan? Ngayon sasabihin mo hindi mo kilala. Ayan oh, basahin natin. Ito yung subject, transfer of person deprived of liberty na nakaano sa ISAP. Tingnan natin. October. Nako, dito sa dokumento na ito mga idol, kumpletong-kumpleto ha. 26. Si Katapang na yan. You are hereby directed to immediately facilitate the transfer of person deprived liberty PDL Herman Agojo Luna from the ISAP detention facility to NBI confinement. So anong tawag dyan? Sabihin mo hindi mo kilala? Ang tanong, kung hindi mo kilala, bakit ka nagbigay ng kautusan na ilipat si Herman Agojo from the ISAP?
Nako, mukhang bistado itong sinasabi nating drama. 2 NBI confinement. Ayan po. Ayan po. Retrieve this. Our responsibility is that the subject PDL transfer shall be under direct supervision of NBI. Ito, ayan o. Hindi to fake news. Basahin ninyo. Ayan. Sinungaling. Next. Ito. Sino yan? Same pa rin. Si Boying pa rin. Ang galing mag-research dito ni Jojo D. Guzman. Tignan natin. Sino dito? Sino ang inutusan niyang ipalabas? Ayan, si Al. Ito, mga ano ito, mga witnesses. At bakit ito inipon sa kustodiya ng NBI? So may masamang indication ito para sa atin lahat. Ano, malalaman natin kung ano talaga ang pinaka-purpose nito ni Secretary Remulla. At bakit hindi niya sinabi na kilala ko, pinatransfer ko yan? Bakit hindi niya sinabi, ano? Si Aldrin, si Mario, si Alvin. Doon pa lang kay Agojo, sabi niya hindi niya kilala. So isang malaking kasinungalingan. Ayan po, oh. Department of Justice with the sign of Remulla. Bakit hindi mo ito isinama sa persons of interest? Tanong, yan ang dapat mong sagutin. Tunay ka ng isang... So, yun nga mga idol, ano kaya ang komento dito ni Secretary Remulla? Kasi mukhang nabisto nga yung kanyang pagsisinungaling kaugnay nga sa kanyang sinabi doon sa interview ng midstream media na umano'y hindi niya umano kilala itong si German Agojo. At paano niya na i-transfer, paano niya ni-request na i-transfer itong si German Agojo kung hindi niya kilala? And personally, siya mismo yung nag-perma doon sa transfer letter na yon na nire-request niya na mula sa ISAP, sa kustodiya ng AFP, ililipat sa NBI. So doon pa lang talagang mukhang nabisto itong mga ginagawa nilang lutong Macau na naman na mga panibagong ano, kaugnay nga dito kay General Bantag. So ngayon ay nabaliktad nga yung pangyayari. Kaso na hindi ho, sabihin, reklamo lamang ng iisang tao, medyo mahirap ng konti yun. Ha? Kaya nga, madalas, ang ginagawa ng kapulisan, ine-entrap. Bakit to? Para talagang caught in the act. Sabi nga, parang in the act yung quote-unquote crime. Okay? Ganun ho yung nangyari kay sa anak ko ni Remulla. Magkaroon po ng parang entrapment ang ginawa ang PDEA. Kung saan, diba? Biglang pagkatapos nga ho no, natanggal ho yung pinuno ng PDEA. Naring hustisya na meron tayo sa Pilipinas. Kung hindi pa ho kayo nagigising, ewan ko na lang kung ano pa gigising sa inyo. Sabi nga ang taong nagtutulog-tulugan, napakahirap gisingin yan. Napakahirap gisingin ang taong nagtutulog-tulugan. So, kung ganyan ang inyong pananaw, bahala na ho kayo. So, yan nga mga idol, no? Itong komento ni Banat Bay ay kaugnay nga po dito sa nangyaring pag-absuelto nitong anak ni Secretary Remulla na umano'y ang mga kababayan po natin ay mukhang tutulog-tulugan pa sa mga nangyayari sa ating bayan. So, ang nangyayari kasi dito, mukhang napapahamak ka dito si PBBM dahil nga sa mga ginagawa nito mga cabinet secretary niya, membro ng kanyang administration na mukhang hindi nakikita ni PBBM. So isa siguro sa mga kailangan niyang gagawan ng cleansing or internal cleansing naman itong Department of Justice. Kasi nagsimula na ngayon sa PNP. So titingnan pa natin ngayon, antay natin kung ano yung magiging reaction, ano po yung mga development pa. Kaugnay nga po dito sa sinasabing internal cleansing sa loob ng PNP na marami na ngayong mga generals and colonels na kinontra itong panawagan ni Secretary Abalos na mukhang hindi naman umano epektibo at mukhang drama-drama lang. Bakit hindi na lang umano kinasuhan? Yan ngayong sabi ng ilang mga eksperto. So ngayon, ang nangyari naman po dito sa anak ni Remulla ay napakabilis, baga fast track umano yung pag-hearing sa kanya naging kaso at sa loob lang ng 3 taon, 3 buwan,
sa loob lang ng 3 buwan ay na-absuelto to agad ito. So napakabilis umano yung proseso na nangyari. Hindi kagaya ng mga ordinaryong tao lang na inaabot ng taon bago matapos ang paglilitis. Tapos ang bago malaman na talagang na-frame up lang. Kung makinig sila, sa kanila na ho yun. Pero Mr. President, we are appealing to you. Tama talaga siya sinabi ni Bantag. Tama ho yung sinabi ni Bantag. Mr. President, ang sisira ho sa inyo. Sa tingin ho namin, ha, ay yung mga ginagawang hakbang ho ng ating Secretary of Justice at itong si Katapang. Sana ho ay magising-gising na ho kayo, Mr. President, dahil kami hong mga mamamayan, naniniwala pa rin po kami kahit papaano sa inyo na may gagawin kayong paraan at para maituwid mo ang mga mali. So, yun nga mga idol, ano? Yung naging komento rin ni Banatbay, kaugnay nga sa mga nangyayari ngayon sa ating bansa, na lalo na dito sa pag-absuelto ng anak ni Secretary Remulla na malinaw naman at malinaw na siya nga yung nag-receive noong shipment na yon ng high-grade marijuana mula sa US. At yun nga ang sabi na mahina ang PDEA, kaya nakitaan ng butas ito. At yung in-acquit umano ng judge itong kaso ni Juanito Jose Diaz Remulla III. So yun nga, na nakita natin yung mga kababayan po natin na umalma. At ito naman, kaugnay naman po dito sa naging kaso. Kinaso ni General Bantag dito kay Secretary Remulla na dinideny niya rin itong si Agojo. So wala naman sigurong dapat i-deny kung talagang kilala mo naman. O baka nakalimutan niya lang, hindi natin alam kung anong rason niya. So gaya ng sinasabi natin, kahit anong pagsisinungaling mo, lalabas at lalabas pa rin talaga ang katotohanan. Kasi wala namang usok kung walang apoy. At yan po yung ating abangan sa sunod na mga video uploads po natin. Maraming salamat and God bless. And of course, nagpapasalamat po tayo sa sponsor, courtesy nitong video na ito kay Jojo D. Guzman, Isiminay News, and kay Banatbay. Sa ating mga followers dyan, subscribers, subscribe nyo rin ang mga nakalagay na courtesy natin. Ito nagkukortesy ng ating video. Subscribe nyo rin po sila para isupport din ang kanilang mga upload. Maraming salamat. Tulong-tulong lang po tayo.